Saan ka, Brad? Bro, naghahanap na para na, bro. Uy, okay lang ka, bro? Uy, okay lang ka? Pwede kong mga iyo. Huwag konting pagtingin. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng liga. Nagasakit po yung mata, bro. Ha? Bro, din ko kakitaan eh. Pareho ni mo. In your eyes, I can see my dreams reflection. Uy, nasa mo? Love is not blind ba ya?